Hay na adlaw sa Indugabus at maayong adlaw dida sa mga kababayan ko sa Masbate. Welcome back sa episode nating today na kung saan isa sa masugid nating subscriber yung ating pupuntahan sa Pasig City. So again, I'm Paul Castillo of Caspar Roofing, the most reliable roofing contractor in town. Please click the link below because it's time to raise the roof! So, ano pang natin? Let's dive in! Hello everyone! Welcome back to my channel. I'm Paul Castillo and for today's video, nandito tayo ngayon sa bahay ng ating isa sa pinakamasugid nating subscriber. So mamaya abangan nyo dahil makikita kami mismo ni Ma'am. Tingnan natin kung anong reaction niya. Ang laki ng bahay nila, Ma'am. Ilang square meter to? Oh, may underground. Diba? Parang umiikot yata tayo. Umiikot si Ma'am. Sinundan natin. So ano, kung mapapansin natin yung ano niya, yung kisame, medyo bulok na nga. Kasi yan yung mga sign na yung mga bubong natin kailangan palitan pag meron ng mga bakat ng tubig. So ibig sabihin may mga butas na siya. Ang laki ng bahay mo. Napagod ako umikot. Hi ma'am, kamusta ka? Kaway naman sa camera. Thank you, Sir Paul, for coming. Yeah, pinagbigyan talaga kita kasi ni-request mo daw sa staff ko. Sabi ko kasi, baka pwede si Sir. Oo. Hindi ba talaga pag-favor? Nga naman. Thank you talaga. Son of the owner. Business. Thank you, mama. Sir, ang problema ko kasi, yung may mga butas. Oo nga. Yan. Pero kasi pag tinignan ko parang okay pa siya yung mga butas lang. Pwede kaya... Tingnan natin kung anong maganda remedyo. Siyempre, cost cutting. Oo naman, I know. Alam mo, sir. Retired na ako. Kung may internet lang, I can work. But may internet cannot work. And also, my mother is there. Hindi ko na siya maiwan. Oo nga naman. So, siyempre, di ba? Kaso, sabi mo nga, di ba? Oo naman. Ano sabi ko? Sabi mo sa vlog, wala tayong magawa kasi ang bahay talaga. Pag hindi mo inalagaan, lalo siyang mabubulok. So, I don't have any choice. So, kaya i-repair na natin as early as possible. yeah, kasi baka lalaki. Yeah, lalaki yung gastos. At saka, pamahal ng pamahal. Oo nga, totoo Actually, yun. sir, isa pang problema. I already asked someone before. Okay. But I don't know kung usapan namin, di ba? Siyempre, I always rely. Oo. Naakyat ko. Sabi niya, ito, papalitan ng yero. Papalitan, the word is papalitan. Oo. So, I always trust naman. Pinatong. Pinatong lang. Tapos, after tulo. I'm going to show you the tulo where. Okay, I don't sige. know sa taas kung ano ang itsura eh. So, we will go inside muna to check. Pero you can see. Alright. So, yun, no? Pero may mga bakat naman na rin talaga. Meron talaga, oh. Oo. Dami na. Tapos, ayan si mami ko. Mama! Ito na. Tanggalin natin yung shoes natin kasi remove your shoes. Hindi, okay lang. It's okay. Oo naman kasi. Is 89. Wow! My father is 87. Kailan she's partly blind nga. Oo nga. Kaya so difficult. Good morning. Dito siya may tulo. Dito Okay. tumutulo. Tapos dito sa may butas meron din. Oo nga, meron Walang na. guys, Marami diba? na. So I just fix it hanging everything. It's okay. My mice. Okay. Tapos ito, kasi nga siya mahirap mahirap siya. 1991. This was built 1991, so 30 years, more than 30 years, diba? Ang galing ng memory ni mother, Magaling memory niya. Kasi nakamamatay ng papa niya. Tapos, sir, diba 30 years na, from 1991 to ngayon. So sabi ko, siguro isang gawaan pa. Tapos na siguro I will not live by. Yes. Kung 30 years pa, kasi 60 plus Of course na ako. naman. Oo. So kaya gusto ko na rin, kasi ito na lang naman, dati naman sa may mga May mga tagas na. I don't know ito kung... Yan, Marco, tingnan mo. May mga tagas na ng tubig. Itan niyo. Ito sir, I don't know kung
dahil sa luma or meron din na tagas. You know, you see, this one. Yeah, oo. I don't know kung nasa luma or may tagas. Tingin ko sa luma lang ito, ma'am. Kasi makikita mo talaga yung mark ng water tulad Okay. nun. So, basta here, yan, meron kaya. Every tulo may balde. May balde. Tapos doon, no? Kaya, Meron dito. Ito meron dito, yan. Meron part yan. kaya dito tabo dyan, tabo. Ang ganda, mas gusto ko mga ganitong design talaga ng bahay. Oo. Bilhin mo na, sir. Kaya nga, Iba ang na sa ganda. Yan, meron yan. May bakat yan. Ano, tinan mo, oh. Tapos Ay, oo nga, oh. nilagay ko na lang siya just to protect the, May balde-balde na si ma'am. Oh. Ayun na. Iyan yung panda dito na pinasabi niya. There is the 6 euro pinabili niya. So, I bought it. Pinatong lang. Pero alam mo, meron ako, I was just thinking, analyzing. Tinanggal niya yung 1 euro. Tapos yung iba, I don't know, siguro, may nakita siya, nahirapan siya. Hindi niya sinabi sa akin. Tapos, sir, pag may tinanggal ka, makikita ko. Ba't sabi ko, isa lang. Nung pinatong ko na lahat. Ba't gano'n, diba? Without letting me know, diba? Tama, oo. Kaya Pinatong minsan lang. parang, babae kasi, tapos matanda pa, hindi marunong. Oo nga, So, sabi totoo ko, yun. yung nakita ko ang vlog ni sir talaga, siyempre sa dami recommendation. Kaya dapat wag talaga natin lukuin yung client natin. Lalo na sa mga katulad ni ma'am. Diba? Hindi nakakapanig sa taas. Sir, So, hindi po, neighbor po. ha? Within dito lang. Kasi yung that time, I was sabi, I get pa saan po sa inyo, ganun, parang help po sa inyo. Kaya I was really so depressed. Sabi, ang tagal ko na, sabi ko, paano kaya ito? Sabi, sino kaya? Nung when I saw you, siguro twice lang, nag-appoint. Sabi ko, Nag-appoint sir, ka na. saka si Rotarian eh, diba? Yung name mo talaga, diba? So here, meron din, dito, yun oh. Ay, oo, ito. Tapos ito pa. Kaya nung tumulo, alam mo, inusog ko, nagay ko timba. Kasi si mami. Si ma'am nakabasa. Oo. Wala, I have to make sarili na Ito. Mm-mm. Sisirain Yeah. Pero siguro, sir, hindi pa, I don't know, sana naman, no, para less din na. We'll see, we'll check. Tingnan natin kung Baka, anong maganda kasi gawin. diba, para, ay, naku. Dahil, isa doon. Hanap yan, mag-i-spray. At saka yung pagkawat. every year, isa timba doon. So, tingnan mo, ang dami. Tapos minsan dito na, paano kaya yun? Sa wall na siya. Nasa wall na siya, gumigilid. So, sir, ay kayo na po bahala. Tapos, Sige po. Sasama ka sa taas? kaya ba? Tulungan mo. Kaya? Oo naman. Sa'yo. Wow! Bedyahan mo si ma'am. Can you see a 63 years old climbing the stair? Yeah. Kayang-kaya mo yan. Si ma'am. Gusto ni ma'am matry yung ginagawa ko. Dito mag-get, ma'am. Hindi ko maabot eh. Hindi, tama yan sa gutter. Wait!
Okay. Baka mahila. One. Baka mahila. Baka mahilo. One. Sige po, kayo po bibilang. One. Wait. Sige po, sige. One, two. Yun no, di ba? Imagine 63 years old nakakaakyat. 60 years old! Ang tawag doon? Accomplish? Yeah, mission accomplished. Mission accomplished? With the help of challenge. With the help of the radio. Yeah. Oh, ma'am, ito yon. Ito yung status ng bubong mo. So, ayun. Magsusukat na tayo, architect. Asa yung metro natin? Yung papel at saka ballpen. So ayun, sa mga kapwa ko, Vlogger, roofing installer, vlogger, at saka mga client, kailangan alagaan natin yung ating mga kliyente kasi doon tayo kumukuha ng panghanap buhay natin. Doon tayo kumukuha ng pinapakain natin sa ating pamilya. Kikita man tayo ng konti, okay na yon. Basta magtrabaho lang tayo ng maayos kasi dadami yan. And maniwala kayo, God will provide everything. Basta gumawa lang tayo honestly. Yung pinaka the best gawin natin para sa client natin. Reputation. Magiging your home will prosper more and try to share more. Di ba? Yun yung pinaka-importante sa lahat. Yes. Oo. Hindi mo Kasi madadala naman- yung pera sa langit. Kasi naman kita mo, like yung nangyari sa akin, di ba, every time nasasabi ko, ginawa sa akin, ganyan. Di ba? Oo. Totoo yun. Kasi that is a bad experience eh. Yes, oo. Kung may, Daladala mo yun eh. yes. Kung merong mang ano, yeah, there's no perfect talaga. Hindi pa sa, Oh. Itong bubong na to, ikaw ilang galon ng pintura kasi pinapintura ko din ito. Kaya pintura mo to? Hindi rin ako nagsalita. Talaga? Alam mo, may kahati. Parang hindi na pinturahan lahat eh. Parang pinatsi-patsi lang Kaya yung nga, part ng kaya- pintura. Ang naubos ko yan, parang 4 na galon. Okay lang naman basta na pinturahan lahat. Pero kung kasi mapapansin mo, parang itong part lang itong pininturahan. I now see, di ba? Kasi Oo. yun nga, yung problema nga, hindi ka makano. Akyat. O nga, hindi nakikita ng client pero may nakakita yan. Ayun no, sa taas. Napakalaki ng mata na yan. Yeah. Lahat tayo ay nakikita. Kaya sinabi ko, nakatatak siya ngayon parati. Yeah, oo. Saka hindi yan, I always kinikwenta ko. At sa magkakaroon ka na ng trauma. Yeah. Hindi mo alam kung sinong pagkakatiwalaan mo. Kapag may friend ako magpapagawa, sasabihin ko mag-ingat kayo, ganyan. Oo. Yung gamit ninyo. Oo, totoo Sinasabi yan. ko na, Correct. para yung I'm imparting the Yes. experience. Of course diba? naman. Sharing, sabi mo. Correct. Why, si Sir Paul? Abuhay. Bigyan mo si ma'am ng comment. Mabuhay! Ma'am, anong pakiramdam mo? Nakita mo ako. I'm so happy. Ha? Really so happy. It was an answer na at least nasagot na yung problema ko. Yes. At saka, siyempre, yung effort mo with the team, di ba? Lalo na sabi ko, paano kaya to? Paano kaya to? Walang sagot ah! Paano ka kaya makakaakyat? Finally, naakyat mo rin. At the age Yeah, of 63, tingnan nyo naman. Nakaakyat ako. 63? Yeah. Oh, at the age of 63, nakaakyat si ma'am ha. Yes. So, yan. With the help of Sir Paul and the architect, Archie, and Mark. So, that's end for my video. And I hope nagustuhan nyo yung video ito. Kung nagustuhan nyo, please don't forget to like and give me a comment. Kung meron kayong katanungan, sisikapin kong sagutin with my technical team. Yes. So, yan. Bye! Bye! Take care! Stay safe! So, thank you sa pagsama sa amin ngayon. Again, umulan man o umaraw, Caspar Roofing is in yours. Safety is way of life. See you in my next video. Yahoo! Ciao!